Matag na ay ginjundan, di magdafang iba'y inurin. Halaman at tiwala, yekadubang ng isa kang natangkari. Halaman at tiaso ng isa kang natangkari. Halaman at tiaso ng isa kang natangkari. Hoy, volunteer siya, mi kanari sa tulo. Kanano? Hoy, volunteer na tre. Big friend. I di promise. Big friend eh. I di promise. Jagat mo naman siya. Ang kapal di ba? Ay, may butas mo, Lord. Diyan.